Shoutout, ang biyahe po namin Katitlan to Kalibo. Kalibo. Katiklan mo na, papunta ng Katiklan po. Katiklan, ito po si Kuya. Ang pangalan nyo kaya? Toto. Ha? Toto. Si Sir Toto. Kamag-anak niya ba sa ano? Regular namin yan, sa kanto. Taxical driver nila. Ngayon, nandito na po tayo. Papunta na po kami ng New Washington, Bansa. O, sige. Kita-kits na lang tayo. Pero dumating po kami kanina. Panoorin nyo na lang ulit yung upload natin. Abusinda! Kaway! Sinda! Ito mayroon na, please. O, nasa si Richard. O, bye-bye na po. Bye-bye! O, tumatakbo na yung jeep. Biyahe namin Katiklan. Hey, kaway! Kaway, Abusinda! Ngayon lang ulit ako nakasakay ng jeep. After 12 years. Sa harapan. Ngayon, nandito po kami, tumatakbo kami. Okay, mamaya naman. Bye-bye! Yan, kakaliwa po kami, sigurado po. Diyan kami pupunta. Welcome po para kami sa beach. Yan, nakasakay po kami ng jeep. Yan, nakita niyo po yan. Kumaliwa po yung sasakyan, pumarking. Ngayon, makikita niyo na po ang pinakamagandang paliguan sa Kalibo. Anong Kalibo to? Ayun daw, yung sinabi po nila. Susunod sa bro. Ayun. Welcome! Shout out! Hello po. Nandito po kami sa Bansa. Yan na po sila. Nakasakay kami ng jeep. Kasama po yung L300 na van at yung Tora Taxical. Yan po yung pinunta namin. May seafoods po yan. Sige. Yan. Sumakay kami ng Tora na mabilis na 4BC2 makina. L300 2.7. Tapos isang Taxical. Hello. Elay. Kain. Yan. Sila. Papasok kami. Entrance fee. Yan po ang pangalan, no? Okay, 3,500, 400, 400,000. Ngayon, nagbubuhat na po sila ngayon. Nandito po tayo. Kitang-kita. Ayan. Ganda po ng kubo nila. Di ba? Resort po kami. May bahay kubo rito. Ayan po si Tatang. Ito po, para gusto nyo po mangupahan. Wala lang tayong drone. Ngayon nyo. So, baka may drone na tayo. Ayan, papasok po tayo rito. Lugar nyo, te? Ochando. Washington, Aklan. Washington, Aklan. Bang ganda. Ang ganda po pala ng beach dito. Ocando. Ochando. New Washington, Aklan, Hong Kong. Ito si Richard. Sadan. Halika mal. Ang ganda ng pangalan nito. Washington. Apusinda, halika na, Richard! Apusinda! Ayaw na si Tantan, dadiretso yan, nandito na. Ayan po yung bansa namin. Ang ganda po ng daanan namin, no? Para kami nasa, ikakasal. Baliktarin muna natin yung camera. Ayan na po yan, binaliktad ko lang yung camera. Yan. Yan na po. Ganda, no? Para kang Washington to. May mga alak pa. Tignan nyo po yung gawa nila, Napakaganda. Diyan, sakay ka na dyan, Tan. Sige, sakay ka na. Kanamaya sumakay, Tan. Sa continue yung video natin. Mahulog pa cellphone mo dyan. Malalaglag yan. Pinasa yung cellphone mo dalawa. Oo. Mega shoutout po. Mahulog cellphone mo dyan. Di malalaglag yan.
Tingnan niyo po, oh. Ang ganda po, oh. Di ba? Wow! Ganda-ganda niyan. Okay. Kukontinue ko po yung video, mamaya. Picturean ko muna siya po, Sinda. Sige. Ingat lang po kayo rito. Maganda po, oh. Wow! May heart po dito, may heart. Oh. Umandar na po yung bangka. Continue natin. Makikita niyo po. Pay! Kaway! Sa bansa na po tayo. Yung po yung bangka. Umikot ka lang ulit. Smile! Smile!